Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Cabo. Taong 1954. Alabel, Sarangani. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Cabo sa sentro ng isa sa mga baryo sa Alabel. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar para maprotektahan ang angkan nitong si Cabo. Magpahanggang sa ngayon kasi, patuloy pa ring hinahanap ang pamilya nito ng mga nilalang na minsan nitong pinahirapan. Sa taong ito, nakilala siya sa Alabel bilang manlalako ng nilagang itlog. Sa unang tingin, mapagkakamalan mong ordinaryo itong si Cabo, ngunit kapag nakilala mo na ito, doon mo malalaman ang kanyang napakahiwagang pagkatao. Kapag nalalasing kasi itong si Cabo, lahat ng kanyang pinagdaanan at iilang mga sikreto nagagawa niyang maibunyag sa kanyang mga kainuman. Yun din ang naging rason kung bakit kahit siya ay isang simpleng tao, napakarami niyang kaibigan. Madaling malapitan itong si Cabo. Lahat na yata ng problema ng mga kaibigan niya, basta kaya niyang tumulong, hindi siya nagdadalawang isip. Sa kabila ng pagiging magaling nitong makisama, lingid sa kaalaman ng mga kakilala niya, marami ding mga nilalang ang naiinggit sa kasalukuyang tinatamasang kaligayahan nitong si Cabo. Isang hapon, matapos niyang maglako ng itlog, nabalitaan na lamang niya sa kanyang asawa na bumisita ang kakilala niyang matandang hukluban sa kanilang lugar. Alam niya kung sino ang matandang yon at kung ano ang kakayahan nito. Habang pinapakinggan ni Cabo ang istorya ng kanyang asawa, tila ba sumisikip ang kanyang dibdib dahil sa galit at pagkabahala. Nasisiguro niya kasi na kapag bumisita ito sa kanyang pamamahay, meron yung masamang pakay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Cabo na hindi binanggit ng matanda ang nais nito sa kanya. Dahil sa mga katagang kanyang narinig, minabuti niyang tumungo sa tahanan nito habang hindi pa gaanong kalaliman ng gabi. Kampante naman si Cabong tumungo sa lugar na yon, gawa ng merong mapayapang kasunduan sa pagitan ng kanilang mga panig. Habang naghahanda siya, panay naman ang kanyang pagdarasal sa altar nila. Paisa-isa na din niyang isinisiksik sa kanyang katawan ng mga tangan niyang mutya upang maging handa sa mga pangyayaring hindi niya inaasahan. Bago niya tuluyang nilisan ang kanilang tahanan, dahan-dahan siyang lumuhod sa kanilang altar habang kinukuha ang dalawang magkadikit na sungay ng kambing. Ayon kay Cabo, na ang armas na yon ay may kakayahang tumawag ng palaso sa espiritual na anyo. Bagaman hindi niya alam kung anong uri ng kambing ang pinagkuhanan nito, isa lang ang kanyang nasisiguro na ang armas na yon ay ipinasa pa ng kanilang mga ninuno. Minsan niya lang ding gamitin ang gamit na yon sa kadahilanang kapag nasagad niya ang abilidad nito, isang linggo siyang mawawala ng wisyo. Dagdag pa ni Cabo na kapag ang mga albularyong walang karanasan sa armas na yon, may posibilidad silang mamatay matapos nila itong gamitin ng ilang minuto. Pasensya na kayo, hindi ko maaaring ilabas ang tungkol sa pangalan o kahit anong sikretong detalye ng armas, gawa ng labis itong ipinagbabawal ng anak ni Cabo. May posibilidad kasing mabasag ang gamit na yon o kung hindi naman, mawala sa kanyang pangangalaga. Naniniwala kasi ito na kapag ang isang taong may malalim na karunungan ang magbanggit sa armas na yon, kusa itong lalapit sa kanya at hindi para tumulong, bagkus ay para kunin ang kanyang kaluluwa. Matapos niyang maihanda ang mga gamit sa kanyang pagbisita, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa. Habang binabagtas niya ang daan, napakaraming palaisipang bumabalot sa utak niya. Ang iilan sa mga ito
ay kung bakit bumisita ang matanda kahit wala naman siyang ginagawa. Aminado itong si Cabo na matagal na niyang tinalikuran ang pagpaslang sa mga kauri nito, kaya na may walang sapat na dahilan ng matandang yon upang muling pataasin ang hidwaan sa pagitan ng kanilang mga lahi. Sa pagdating niya sa dulong parte ng baryo nila, tumambad sa kanya ang isang maliit na bahay na merong napakatahimik na paligid. Wala din siyang nasisipat na nakasinding kasera sa loob nito kahit malapit nang sumapit ang takip silim. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakapasok na nga siya sa loob ng bakuran. Sa pagbagtas niya ng daan, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid, gawa ng ramdam na ramdam niya ang mga matang nagmamasid. Hindi ako pumunta rito para makipagpatayan sa inyo. Ang gusto ko lang, maunawaan ang pagbisita ng inyong pinuno sa bahay ko. Maaari ko ba siyang makausap? Wika ni Cabo, pagtigil niya sa harapan ng pinto ng kubo. Matapos niyang makapagsalita, agad namang bumukas ang pinto ng kubo at kasabay nito ang pagsilay niya sa matandang hukluban kasama ang isang matandang babae at dalawang binatang lalaki. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, dahan-dahan naman yung naglakad patungo sa kanyang harapan habang mahinahong nagwiwika ng, "Pasensya ka na kung hindi ako nagbigay ng abiso sa iyo sa ginawa ko kanina. Ang pagpunta ko sa bahay ninyo ay isang babala lamang. Huwag kang makialam sa binabalak namin sa mga kaibigan mo. Ang isa sa kanila ay nagkasala sa aming angkan. Sa ayaw at sa gusto mo, kukunin ko ang buhay nila. Pag-isipan mo ito ng mabuti, Cabo. Ang pagtulong mo sa taong yon ang magpapasya sa kung ano ang kahantungan ng ating mapayapang kasunduan." Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang tinanong ang matanda kung ano ang ginawa ng kanyang mga kaibigan sa angkan nito. Nang marinig naman ng hukluban ang kanyang mga tanong, nag-aangil naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa pagyurak nito sa mga tanim nilang bumubuhay sa kanilang mga supling. Ayon sa matanda, maraming beses na silang ninakawan ng mga kaibigan niya ng mga tanim nilang nagbibigay sustansya sa mga anak nilang hindi pa kumakain ng karne ng tao. Halos 8 beses na din nila yung pinalusot pero pakiramdam nila iniinsulto lamang sila ng mga ito. Noong una, papatay na sana nila ang mga taong yun pero pilit pinipigilan ng matanda ang kanyang sarili dahil sa kasunduan nilang nag-uugnay kay Cabo. Subalit nang dumating na sa puntong hindi pa rin napapatid ang ginagawa nito sa kanilang bukid, nagpasya na ang matandang gumawa ng hakbang para sa mga kabuktutang ginagawa ng kanyang kaibigan. Bagaman isang mahirap na desisyon ang kanyang ginawa noong mga araw na yon, alam ng matandang yon na yun lang ang nag-iisang paraan para maipaghigante ang kanyang mga anak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin namang tinutulan ni Cabo ang plano nito. Bilang isang antingero kasi, labag sa kanyang loob na merong mamamatay na isang individual sa lugar na kanyang nasasakupan. Ilang ulit din silang nagdebate ng matandang yun pero ramdam na ramdam niya ang pagiging seryoso nito sa kanyang desisyong pinaninindigan. Makalipas lamang ang ilang minuto, wala na ngang nagawa si Cabo kundi ang magbigay ng babala sa matanda. Inabisuhan niya itong hindi siya magdadalawang isip na iwaglit ang kanilang kasunduan kung pipilitin itong ituloy ang masama niyang balak. Dahil sa sinabi ni Cabo, tila bang mas lalo pa yung ikinagalit ng matanda. Sa puntong yon, unti-unti na niyang nararamdaman ang mapangwasak nitong presensya na tila ba naghuhudyat ng labis nitong pagtutol sa desisyon niya.
Kung gayon, Kabo, magmula ngayon itinuturing na kitang kaaway. Subukan mo lang na makialam sa mga balak ko. Ililibing kita ng buhay. Wika ng matanda matapos ang kanilang pag-uusap. Nang marinig naman ito ng mga nilalang na nasa paligid, dali-dali naman siya nitong pinaligiran habang nagpapalit ng kani-kanilang anyo. Pagsilay naman ni Kabo sa mga nilalang na yon, napansin niyang ang iilan sa mga ito ay napapabilang sa ibang angka ng mga aswang. May nasisipat din siyang mga mambabarang sa likurang parte ng kubo na kung saan maaaring nagbibigay ito ng depensa at opensa sa kanilang mga kasama. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nagpaalam si Kabo sa matanda nang sa gayoy makaiwas sa nagbabadyang digmaan. Paalam kaibigan. Sana lang, hindi ito magsilbing lamat sa ating mga kasunduan. Unawain mo ang panig ko, sapagkat pilit ko rin namang inuunawa kahit papaano ang panig ninyo. Sige na, mauna na ako sa inyo. Wika ni Kabo. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang tinalikuran ang mga ito ng walang pagdadalawang isip. Habang naglalakad siya papalayo, kitang-kita niya ang mga sigbi na panayang pagsunod sa kanya patungo sa sentro. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi gagalaw ang mga nilalang na yon hanggat wala itong abiso sa mga aswang na nag-aalaga sa kanila. Sa pagdating ni Kabo sa sentro ng baryo, bumungad sa kanya ang mga kaibigan niyang masayang nag-iinuman sa labas ng kanilang tahanan. Pagsilay sa kanya nitong dumaan, dali-dali naman siya nitong nilapitan habang masayang inaalok ng inumin. Saan ka ba galing, Kabo? Tamang-tama ang daan mo ah. Magdadagdag pa kami. Mamaya ka na umuwi ah. Kami nang bahalang magrason sa asawa mo. Wika ng isa sa kanyang mga kaibigan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nakatanggi, gawa ng naamoy na niya ang bango ng alak. Sa pag-upo niya sa silya, pansamantala namang nawaglit sa isipan niya ang mga bagay na kasalukuyang gumagambala sa kanya. Lumipas lamang ang ilang oras, napalitan ng tuwa ang labis na pangamba ni Kabo. Sa sobrang kalasingan na niya noong gabi, tila ba hindi na niya namalayan ang takbo ng oras. Bagaman alam niyang mapapagalitan siya ng kanyang asawa, animoy merong lubid na nakatali sa katawan niya na siyang nagpipigil sa kanya na tumayo sa silya. Hindi niya mawari pero may kutob siyang merong inihalong kakaibang likido ang kanyang mga kaibigan sa mga inuming kasalukuyan nilang pinagsasaluhan. Sa pagtungtong ng alauna ng madaling araw, doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin nang pabirong magwika ang isa sa mga kaibigan niya ng, Kargado ngayon si Kabo. Tamang-tama. Naghahanap tayo ng malalakas na mutya. Matapos nitong makapagsalita, tumawa lang naman ito ng napakalakas na parabang isang biro pa rin sa kanya ang mga bagay na kanyang sinabi. Dahil sa mga katagang narinig noon ni Kabo, sinubukan na niyang magpaalam sa mga ito. Subalit nang akmang tatayo na siya, bigla naman siyang sumubasub sa lupa nang tadyakan ng kaibigan niyang nagsasalita ang silyang kanyang inuupuan. Pagsilay nitong tatayo pa siya mula sa kanyang pagkakabagsak, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang nakangisi. Walang sabi-sabi, hinubad nito ang lahat ng karga niya sa katawan habang patuloy na tumatawa. Dahil sa wala na noong lakas si Kabo, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi hayaan ng kaibigan niyang yon na gawin ang masama nitong binabalak. Medyo kampante naman noon si Kabo kahit papaano dahil alam niya sa kanyang sarili na wala pa itong alam pagdating sa mga kakayahan ng mutya na kanyang tinatangan. Subalit paghawak nito sa trabungko ng bayawak na kanyang tangan-tangan,
laking gulat na lamang niya nang seryoso itong bumulong sa kanya ng, Anong akala mo sa amin, mga mangmang? Matagal na naming alaman tungkol sa mga mutya mo, Kabo. Alam din namin na nag-umpisa na ang pagkakaroon nyo ng hidwaan ng mga demonyong nanananahan dito. Salamat sa mga tanim nila. Nagawa naming maisakatuparan ng matagal na naming plano sa'yo. Katapusan mo na, Kabo. Magdasal ka na sa Diyos na kinikilala mo. Matapos nitong makapag-uwi ka, halos hindi maiwasang mabahala noon ni Kabo sa kadahilan ng alam ng mga ito kung saan nakatago ang kanyang mga mutya at talandro. Nang hindi pa makontento ang mga kaibigan niyang yon, kinaladkad siya nito patungo sa gitnang parte ng maisan kung saan may kalayuan sa mga bahay na nakatirik sa sentro. Sa pagdating nila sa lugar, halos mangiyak-ngiyak naman siya sa kadahilan ng hindi niya maisip na ang mga taong pilit niyang pinoprotektahan ang magtatangka sa buhay niya. Sumagi na rin sa isip niya noong mga oras na yon na katapusan na ng buhay niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, pakiramdam ni Kabo, pinagnanakawan siya ng mga taong naging malapit sa kanya. Ang lahat ng dala niya noong mutya ay tuluyan ang nawala sa kanyang katawan na siya namang masayang pinaghati-hatian ng kanyang mga kaibigan. Akala niya walang tutulong sa kanya pero makalipas lamang ang ilang minuto, nakarinig sila ng mga kakaibang atungal sa paligid. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang kumalat ang mga kaibigan ni Kabo para hanapin ang mga nilalang. Nang dumating na sa puntong wala na siyang kasama sa lugar na kanyang kinaroroonan, pilit naman niyang itinayo ang kanyang sarili sa kabila ng mga bugbog at pasang kanyang natamo. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang paisa-isa nang magsigawan ang mga dating kaibigan niya sa paligid. Ang iilan sa mga ito, panayang paghingi ng tulong sa kanya na parabang meron doong nangyayaring masama. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagkaroon ng oras itong si Kabo para makaipon ng lakas sa kanyang katawan. Pagramdam niyang makakatayo na siya, dahan-dahan naman niyang binagtas ang daan sa lugar na alam niyang ligtas. Habang paika-ika siyang naglalakad, nasipat niya ang gamit na ipinamana sa kanya ng kanilang mga ninuno. Katabi ito ng kaibigan niyang naliligo sa sarili nitong dugo habang dahan-dahang binabawian ng buhay. Pagkuha doon ni Kabo, matyaga siyang naghintay sa mga aswang na lalapit sa kanya. Inaasahan niyang hindi pa siya nito itinuturing na kaaway dahil na rin sa ginawang pagtatraidor ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nabaling naman ang kanyang paningin sa likurang bahagi ng kanyang kinauupuan nang marinig niyang bumulong sa kanya ang matanda ng, Anong sabi ko sa iyo kanina, Kabo? Hindi ba't mga demonyo ang kaibigan mong ito? Ngayon tatanungin kita, sa kabila ng ginawa nila sa iyo, mananatili pa rin bang matapat ang iyong puso sa mga traidor na ito? Matapos nitong makapag-uwi ka, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Kabo nang masipat niya ang isa sa mga kaibigan niya na pasikretong tumatakbo patungo sa kinaroroonan ng matanda. Bago pa man yun makalapit, hindi na siya nag-alangan pang gamitin ang armas na kanyang tinatangan para yon ay kitila ng buhay. Sa paglitaw ng itim na palaso sa hawak niyang sungay ng kambing, walang pagdadalawang isip niya yung inasinta na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong pagkamatay. Pagsilay naman ng matanda sa kanyang ginawa, halos hindi ito makapagsalita dahil sa labis na kaba. Aminado itong hindi niya naramdaman ng taong yon, kung kaya't alam niyang maaari niyang ikamatay ang pag-atake nito kung yon ay pahihintulutan ni Kabo. Matapos ang pangyayari, seryoso namang tumitig sa kanya si Kabo habang sumasagot ng, Abisuhan mo ang iyong mga kasama. Sabihin mo, hanggat kaya nilang buhay ng mga taong ito,
gawin nila. Hindi sapat ang kamatayan para mapagbayad sila sa kanilang mga kasalanan. Pasensya ka na. Hindi ko naramdaman na ako pala ang kanilang minamanipula. Matapos itong mailahad ni Cabo, agad naman siyang naglaho sa harapan ng matandang hukluban. Habang binabagtas niya ang daan, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang labis na pagkagalit sa mga taong minsan niyang pinagkatiwalaan. Nang masipat niya ang iilan sa mga itong nakikipaglaban sa mga aswang, walang pag-aalangan naman niya yung inasinta ng palaso na nasa espiritual na anyo. Ginawa niya ang lahat para hindi agad mabawian ng buhay ang mga ito upang magawa niyang malaman kung ano ang kanilang mga rason para gawin nila ang bagay na yon. Bago pa man sumapit ang 3:00 ng madaling araw, nagapina nila ang pangkat ng mga kaibigan niya. Isa-isa nila yung kinaladkad patungo sa bahay ng matandang hukluban upang doon na ipataw ang parusang nakatakda para sa kanilang mga kataksilan. Habang nakabitay patiwarik ang mga kaibigan ni Cabo, walang patid naman ang pagmamakaawa nito sa kanya na sila ay bigyan ng ikalawa pang pagkakataon. Subalit kahit ilang ulit pa mang magmakaawa ang mga ito, sigurado na si Cabo sa kanyang nais mangyari. Cabo! Nagkamali kami. Alam naming walang kapatawaran ang aming mga nagawa. Sana naman, mabigyan mo kami ng pangalawang pagkakataon. Huwag mo sanang kalimutan na kahit minsan naging mabuti din kami sa iyo. Patawad, Cabo. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang kahantungan ng aming pagkaganit sa kapangyarihan. Mangiyak-ngiyak na wika ng isa niyang kaibigan. Dahil sa sinabi nito, seryoso naman niya yung nilapitan habang nag-uumapaw sa kanyang katawan ang hindi maipaliwanag na galit. Pagharap nilang dalawa, sinapak niya yon ng napakalakas sa muka, sabay sagot sa sinabi nito ng, "Pasensya? Kung ako ang namatay kanina, makakahingi kayo ng pasensya sa akin? Pasensya ka na. Walang puwang sa aking sarili ngayon ng pagpapatawad." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung lumapit sa matandang hukluban upang bulungan ito ng mga bagay na kanyang naiisip. Ibinigay na din ni Cabo ang paghatol sa mga aswang, gawa ng unang-una sila ang labis na naapektuhan ng mga gawain ng traidor niyang kaibigan. Bago pa man pumutok ang bukang liwayway, nabalatan na ng mga aswang ang mga taong yon ng buhay. Habang umiiyak ang mga ito, si Cabo naman noon nananatiling nagmamasid habang umiinom ng kape. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, harap-harapan itong kinatay ng mga aswang bilang pagpapakita ng pagganti sa mga traidor niyang kaibigan. Halos inabot din ng 3 buwan ang pagbubunyi ng mga ito, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na natanggal na nila ang mga tinik sa kanilang baryo. Si Cabo naman noon, muling inabisuhan ng matandang hukluban ukol sa pagpapatuloy ng kanilang mapayapang ugnayan. Tandaan mo, Cabo, hindi lahat ng masama, mga katulad na naming may dugong demonyo. Minsan kung sino pa yung mga ordinaryong tao, sila pa yung may halang na kaluluwa. Siguro naman ngayon natuto ka na sa iyong pagkakamali. Wika ng matandang hukluban. Salamat sa payo, kaibigan. Muli akong humihingi ng tawad sa inyo. Muntik nang magkasalubong ang ating mga landas dahil sa mga siraulong ito. Hayaan mo, magmula ngayon mas lalo ko pang pag-iigihan ang aking mga desisyon sa buhay ukol sa mga katulad mong nasa kabilang panig na merong mabuting puso. Habang buhay kong tatanawing utang na loob ang pagligtas mo sa akin noong gabing yon. Sagot naman dito ni Cabo. Matapos nilang mag-usap, agad naman siyang umuwi sa kanilang tahanan ng walang katagang binibitawan. Habang lumalayo siya sa bahay ng matandang hukluban, rinig na rinig niya ang mga tinig ng dati niyang kaibigan na halos tumatak na sa kanyang kaluluwa. Ayon kay Cabo,
na sa loob ng 1 taon, hindi siya tinantana ng nakakapangilabot na mga bangungot na yon. Hanggang kamatayan, patuloy niya pa ring naaalala ang pagtraidor sa kanya ng mga ganid niyang kaibigan at ang pagkakaroon niya ng utang na loob sa mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, ngayon lang ako nakarinig ng ganun. Isipin ninyo. Kung tutusin, pwede nang hayaan ng mga aswang si Kabo na mamatay eh. Kasi unang-una, si Kabo yung pumoprotekta sa lugar na yon, tapos ayaw niyang merong mamamatay na tao na nasa loob ng panig niya o ng sirkulasyon niya na mamamatay ng dahil sa mga aswang. Isipin ninyo Paano kung ito nga, nangyayari na nga di ba? Papatay ng aswang yung mga kaibigan ni Kabo. Ang problema, nasasakupan ni Kabo yung lugar. Hindi niya hahayaan yung mga aswang na patayin yung mga kaibigan niya o kahit sinong ordinaryong tao na nasasakupan niya. 'Di ba? Dapat ang ginawa ng mga aswang siguro, kung hindi talaga mabuti ang mga puso o loob nitong mga aswang na to, hinayaan nilang mamatay si Kabo. Kasi kapag namatay si Kabo, malayang-malaya na silang magagawa kung ano yung gusto nilang gawin sa baryo. Kung meron silang gustong patayin, magagawa nila yun eh. Di ba? Magagawa na nila. Pero hindi. So, ibig sabihin, mabait talaga tong lahi ng hukluban na to. Hindi nabanggit no? Tsaka yung palaso na nasa sungay ng kambing, grabe, sobrang angas nun, no? Ano kaya yun? Isa kaya yun sa mga lagi nababanggit sa mga kwento natin, especially sa mga series, yung mga mahihiwagang sandata na konti lang yung nakakaalam. Siguro kabilang siya dun no? Tapos hawak ni Kabo. Ang tanong ngayon, napasa kaya ni Kabo yun sa anak niya? Kasi wala rin nabanggit sa kwento di ba? So, medyo nakakabitin lang ng konti. Maganda sana kung series, tas kung paano nagsimula si Kabo no? Kaso wala So, ang kwento lang Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.